Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw ng Miyerkules, January 10, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na dalawang weather system pa rin ang nakakaapekto sa ating bansa. Itong northeast monsoon o hanging amihan na siya nakakaapekto sa mahilagang bahagi ng Luzon. Habang easterlies o yung hangin na nagmumula dito sa Karagatang Pasipiko ang siyang nakakapekto sa nalalabing bahagi na ating bansa malaki yung chance pa pare ng mga maihinang pag-ulan particular na dito sa may silangang bahagi ng Northern Luzon. yan, yung area ng Cagayan Valley. Habang sa nalabing bahagi nating bansa, generally fair weather pa rin tayo pero posible pa rin yung mga isolated light rains dito sa Luzon habang posible yung mga thunderstorms sa nalabing bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Base naman sa pinakahuling datos natin, wala pa rin tayong monitor na anumang low pressure area. Posible hanggang sa weekend, malaking chance sa na magkaroon tayo ng bagyo na maaring mabuo pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bas base nga sa ating pagtataya ay isa hanggang isang bagyo ang maaring mabuo pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong buwan nga ng Enero. At narito nga ating lagay ng panahon dito sa may bahagi ng Luzon Makikita natin na malaki yung chance ng mga pag-ulan na dulot ng northeast monsoon o hanging amihan partikular na sa Cagayan Valley at maring umabot ito sa may area ng Aurora. Samantala, sa nalalabing bahagi nitong Northern Luzon, itong Ilocos Region, Cordillera kasama din itong uh, nalalabing bahagi din ng Central Luzon ay posible yung mga isolated light rains dulot ng northeast monsoon habang sa nalalabing bahagi nito nga uh, kasama yung area ng Uh, National Capital Region o ng Metro Manila kasama yung Southern Luzon ay asahan pa rin yung mga isolated range uh, rain showers and thunderstorms. Pero generally, fair weather sa malaking bahagi ng Luzon. Yung agwat nga ng temperatura natin sa lawag ay mula 23 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius habang sa Tuguegarao 22 to 30 degrees Celsius. Sa kamay nila naman 24 to 30 degrees Celsius habang sa Tagaytay 22 to 29 degrees Celsius sa Legazpi, sa bahagi ng Bicol, 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman tayo sa may bahagi ng Palawan at Kabisayaan. Sa Palawan, asahan din natin yung generally fair weather pero posibleng mga isolated rain showers and thunderstorms. Halos ganitong panahon din ang mararanasan sa malaking bahagi ng Visayas. At ang agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 31 degrees Celsius habang sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman ay mula 25 to 31 degrees Celsius. At sa Tacloban, sa may Eastern Visayas, 25 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa bahagi ng Mindanao, posible din yung mga pulupulong pag-ulan, pag, pag at pagkulog. Although generally ay fair weather din sa malaking bahagi ng Mindanao. Yung agwat ng temperatura natin sa Buanga, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Davao ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa ngayon nga ay wala pa rin tayong nakataas na gale warning bagamat inaasahan natin later this week ay muling lalakas itong uh, amihan kaya hindi tinanggalis yung posibilidad na magtas ulit tayo ng babala sa malalakas na alon particular na dito sa may extreme northern Luzon ito yung area ng Batanes at sa may northern na uh, seaboard so, particular na dito sa may bahagi ng Ilocos Norte at kagayan provinces kasama yung Babuyan Islands sa mga susunod na araw at narito naman mag magiging ilagay ng panahon sa susunod na tatlong araw dito sa kamay nilaan at sa Baguio muling iiral yung northeast monsoon kaya posible yung mga isolated light rains. Habang sa Legazpi City sa may bahagi naman ng Bicol ay muling iiral o makakapekto yung shear line. O ito yung panggaan ho ng mainit at malamig na hangin at dahil doon ay malaki yung chance ng maulap na kalangitan na may mga pagulan sa bahagi ng Legazpi City. Uh, sa susunod na tatlong araw, yung agot ng temperatura sa nila ay mula 23 to 30 degrees Celsius. Alam nyo, mapapansin nyo, yung 23 degrees Celsius, medyo mataas pa siya doon sa usual or average na minimum temperature kapag ganitong buwan sa area ng Metro Manila. Normally, nasa 21 degrees Celsius. Kaya mapapansin nyo, hindi pa ganun kalamig yung ating mga gabi. Sa Baguio City naman, yung agot ng temperatura ay nasa 15 to 23 degrees Celsius habang sa Legazpi naman ay mula 24 at to 31 degrees Celsius. Dito naman sa may bahagi ng Visayas, itong Metro Cebu at Iloilo City ay makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Habang sa Tacloban City, epekto ng shear line, malaki yung chance ng pag-ulan sa bahagi ito ng kabisayaan. Yung agwat ng temperatura sa Metro Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Iloilo naman ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Tacloban ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Sa Mindanao naman tayo, makikita natin sa Metro Davao, Cagayan de Oro City at Zamboanga City, generally fair weather the next three days pero may mga chance pa rin ng mga pulupulong pag pagkidlat, pagkulog. Agot ang temperatura sa Metro Davao in the next 3 days ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman ay mula 24 to 31 degrees Celsius habang sa Zamboanga naman ay nasa 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw naman natin ay sisikat, ganap na alas sa 6, 24 na umagat lulubog, ganap na 5.43 naman ng hapon. Sundan so, pa rin tayo sa itang iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pagasa.dsc.gov.ph dito nagbibigay ng update talong lalo na yung mga regional services division natin ng iba't ibang mga impormasyon lalong lalo na yung mga heavy rainfall warning, thunderstorm advisory at mga heavy rainfall or uh, rainfall information at live na nag-uulat mula dito sa Pag-asa with Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.